player in business, get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Masantos, yang araw kayo namin. Magandang hapon po sa ating lahat. Sumasa inyo po muli ngayon pong araw ng Huwebes, June 8, 2023, ang palatuntunan Inside Pangasinan dito lamang sa Regional News Group Luzon. Ako po ang inyong lingkod, Lynette Iris Paed. Magkakasama-sama po muli tayo para sa ating balitaan at syempre para sa ating kwentuhan ngayong pong hapon po na ito. Sa loob po yan ng 30 minuto. Kaya sa ating pong mga taga-subaybay na ating pong palatuntunan po na ito, huwag po kayong bibitaw hanggang matapos po yung 30 minutes ng ating pong show. Para lahat ng ating mga programa ay atin pong mabanggit, inyo pong malaman yung mga issue, mga balita na atin pong pag-uusapan ngayon pong hapon po na ito. So tumutok lamang po dito po sa Regional News Group Luzon, lalong-lalo na sa ating pong palatuntunan Inside Pangasinan, dahil hindi lamang po mga balita na nangyayari dyan po sa lalawigan po ng Pangasinan ang ating pag-uusapan, kundi meron din po tayong mga balita na dapat din po nating mga talakayin na pang national at international. Lalo-lalo na kung yan yung mga inaabangan po talaga natin na mga impormasyon para po malaman po natin kung akma ba ito sa inyong mga pinaniniwalaan o hindi. Kaya sa atin pong mga taganood ay tumutok lamang po sa ating pong programa hanggang 3:30 lamang po ito. So bibilis-bilisan talaga natin kung para siksik liglig ang ating mga pag-uusapan ngayon pong araw ng Huwebes. Para sa ating mga pag-uusapan ngayon pong hapon na ito, Pinas kasama sa visa-free travel sa Canada. At sa may lalawigan po ng Pangasinan, umabot na po sa mahigit 400 na kaso ng dengue ang naitala po sa ating pong lalawigan. Habang ang suporta para sa livelihood programs ng mga OFW, tiniyak naman po dyan sa ating pong lalawigan. Habang sa may Alaminos City ay nakatanggap po ng tulong ang ating pong mga displaced workers o mga disadvantaged workers. Mula po yan, ang kanilang natanggap na tulong ay sa may Department of Labor and Employment o sa may DOLE. So, umpisa na po natin yung ating pong balitaan kung saan ang Pinas kasama po sa visa travel sa Canada dahil napakarami nung ating mga kababayan talaga na isa sa mga inaabangan talaga nila mga bansa o isa sa mga gustong-gusto. Siguro dream country nila ito na mapuntahan ay ang Canada. Eto na po, good news to para po sa inyo. Pinalawak ng Canada ang visa-free travel program sa 13 bansa kabilang na ang Pilipinas. Ang mga bisitang may hawak na Canadian visa sa nakalipas na 10 taon o kasalukuyang may hawak na valid na United States non-immigrant visa ay maaaring bumisita para sa paglilibang o negosyo sa pamamagitan ng pag-apply para sa Electronic Travel Authorization o ETA sa halip na visa kapag naglalakbay sa Canada by air. At yan po ay ayon kay Sian Fraser, ang Minister for Immigration, Refugees and Citizenship. Bukod po sa Pilipinas, ang iba pang mga bansa kasama sa Visa Waiver Program ay ang Antigua, Barbuda, Argentina, Costa Rica, Morocco, Panama, St. Kitts, Nevis, St. Lucia, St. Vincent,
and iba-iba pang mga bansa gaya po ng Thailand, Tobago at Uruguay. Ang visa-free air travel ay gagawing mas mabilis, mas madali at mas abot kaya para sa libu-libong kilalang manlalakbay mula sa Pilipinas na bumisita sa Canada ng hanggang 6 na buwan para sa negosyo o sa kanilang paglilibang. Makakatulong din ito na mapadali ang mas maraming paglalakbay, turismo at negosyo sa pagitan ng dalawang bansa at makakatulong na palakasin ang people-to-people at cultural ties. Ang mga malalakbay ay nangangailangan lamang ng passport, pakilista, isang credit card, email address at access syempre sa internet. Malugod namang tinanggap ito ng Manila ang anunsyo ng Canada na tinawag pa nila na isang mahalagang milestone at indikasyon ng lumalagong pagkakaibigan at tiwala ng Canada sa ating pong bansang Pilipinas. Yan po ay good news para po doon sa ating mga kababayan na syempre 'di ba, pabalik-balik naman na sa bansang Canada. Hindi na din sila mahihirapan pa, hindi na nila kinakailangan pa na kumuha pa ng visa para po bumalik diyan po sa may bansang Canada. So ulitin lang natin, hindi po lahat exempted dito sa visa free na gusto po ng Canada para po sa ating mga Pilipino, kundi doon po sa mga kababayan po natin o yung mga bisita na may hawak na Canadian visa sa nakalipas na 10 taon o kasalukuyan na may hawak na valid na United States non-immigrant visa. Ang mga pwedeng magpunta po sa naturang bansa para po sa kanilang pagnenegosyo o kaya naman magliliwaliw, maglilibang lang po sila. At eto maliban po dyan, 'di ba, kung gustong-gusto mo talaga na ikaw ay naglalakbay, yung mga nabanggit po natin na mas mapapadali ito dahil nga visa-free air travel ang inyo pong gagawin. Yung iba kasi, 'di ba, gustong-gusto talaga nila pumunta sa ibang bansa. Yung kompleto na, okay na sila, nakapagpaalam na, okay na din yung kanilang pocket money, okay na rin yung show money din nila para sa kanilang pagpunta sa ibang bansa. Pero nagkakaroon lang sila ng konti-konting problema dahil po sa visa. Yun yung isa sa mga nagiging dahilan kung bakit hindi natutuloy yung iba nating mga kababayan na magpunta po sa ibang bansa. So, yung mga kilala po o mga libo-libong nais po na manlakbay mula Pilipinas na bumibisita sa Canada ng hanggang 6 na buwan ay pasok po dito para sa kanilang pagnenegosyo o paglilibang. So pag sinabi po natin na paglilibang, kasama na po dyan yung inyo pong pagliliwaliw o pagbisita doon sa mga iba't ibang tourist spots sa may Canada. Diba? Hindi ka pupunta doon na para ikaw ay magtrabaho lang para magnegosyo, kundi ikaw ay magfi-feeling tourist ka muna doon. Diba? Yung syempre pasimple ka muna doon, ilabas mo na ang lahat ng iyong naipon na mga OOTD. Para naman, kung pang picture mo ba, pang profile picture mo, mailalabas mo na doon kapag ikaw ay nakapunta na sa ibang bansa. So, kung isa ka doon sa mga kababayan po natin na ang isa sa mga hinihiling talaga sa buhay ay makapag-ibang bansa at ang dream country na mapuntahan, na mabisita man lang, di ba, magliliwaliw, ay ang Canada. Or isa ka dun sa mga kababayan po talaga natin na pabalik-balik dahil sa kanilang negosyo o dahil isa sa mga favorite countries talaga nila na puntahan kahit na marami pa namang ibang mga lugar, ibang mga bansa. Pero Canada talaga yung kanilang napipili. Ito, pasok na pasok po para sa inyo. Napakagandang balita po para sa inyo. Ito pong nabanggit po natin na visa-free travel sa Canada. Kaya naman, ito, antabayanan nyo lang para sa mga magpupunta po dyan sa nabanggit po na bansa para masulit po ninyo yung inyo pong pagpunta sa Canada. Diba? At least, mababawasan na yung inyong aalalahanin. No? Hindi nyo na aalalahanin yung pagkuha po ninyo ng visa na minsan umabot pa ng sobrang tagal at doon pa kayo minsan nagkakaroon pa ng problema.
Dumako naman tayo sa lalawigan ng Pangasinan dahil po ngayong buwan po na ito ay ginugunita ang National Dengue Awareness Month kung saan ang sakit po na dengue ay isang viral infection na sanhi ng kagat ng lamok na may dalawang dengue virus. Ito ay maaaring magdulot ng malubhang sakit at mauwi sa pagkamatay lalo na sa mga bata kung hindi po ito maagapan. Sa tala ng Pangasinan Provincial Health Office, nasa 423 o 423 kaso ng dengue na ang naitala sa lalawigan ng Pangasinan mula Enero hanggang Hunyo 5 ngayong taon dahil sa sakit na dengue. Karamihan rito ay nasa edad 1 hanggang 14 na taong gulang. Kaya naman, ang buwan ng Hunyo ay idineklara mula pa noong 1998 sa bisa ng Proclamation number 1204 bilang Dengue Awareness Month upang mas paigtingin ang pagkontrol sa sakit na dengue na nangangailangan ng magkatuwang na pagtutulungan ng gobyerno at ng komunidad. Kaya naman, ito po sa advokasyan po ito, tulong-tulong daw dapat po ang lahat. Hindi naman po dapat inaasa ang pagsugpo sa sakit na dengue sa ating pong gobyerno. Panatilihin na malinis ang kapaligiran upang pong maiwasan ang pagkakaroon ng lugar na maaring pangitlogan ng lamok. Dahil ito pong sakit na dengue, hindi na lamang po kasi ito na itatala tuwing maulan po ang panahon. Diba? June ngayon, buwan na po ng Hunyo, ibig sabihin ito na po yung panahon ng tag-ulan. Hindi na lang po siya na itatala tuwing panahon ng tag-ulan. Dahil gaya ng nabanggit po natin, January hanggang June, meron na pong naitala na 423 cases ng dengue sa may lalawigan po ng Pangasinan. At sana hindi na tumaas pa yung naturang bilang na ito. Kung madagdagan man, sana konting-konti lang para naman konti na lang yung mabiktima nito pong sakit po na dengue. At kung hindi kasi maagapan, posible kasi na ito ang maging nicho ng inyo pong pagkawala ng buhay. So sa mga kababayan po natin sa lalawigan po ng Pangasinan, kayo po ay dapat na sumunod daw doon sa ipinapatupad o isinusulong po ng kagawaran ng kalusugan na 5S. Ito yung search and destroy, ang self-protection, seek consultation, support fogging in outbreak areas, at sustain hydration. So una na lang, yung search and destroy. Kung dyan sa inyo pong mga lugar, meron pong mga namumuumuong mga tubig, di ba? Minsan kasi may mga pag-ulan-ulan, kagaya na lamang kahapon, kagabi, mayroon pong naranasan na pag-ulan sa lalawigan po ng Pangasinan. So check nyo kung meron doon sa mga paligid po ninyo na posibleng pamugaran nito pong mga lamok. So dyan pa lang nagsisimula search and destroy. Kung nakakita kayo ng may nakaimbak, stagnant water, dyan po sa inyong mga tabi, itumba nyo na yung lalagyan po na yon or itapon nyo na yung tubig na namuo doon para maiwasan na po ninyo na magkaroon ng dengue sa inyo pong lugar. Hey, I like your attitude. Eto pa, pangalawa, yung self-protection. Kayo mismo, agapan nyo na, kayo na, sa pamilya po ninyo para makaiwas po kayo doon sa sakit po na dengue. Di ba meron namang mga anti-dengue repellent na pwede po ninyong gamitin para if ever na hindi maiwasan na merong mga lamok-lamok, though hindi naman po lahat ng lamok ay maituturing po na dengue. Pero para makaiwas lang, di ba, tayo na mismo, protection na natin yung ating mga sarili. It's better to prevent than to cure. Sabi nga po ng karamihan. So doon pa lang, wala pa pong nagkakasakit sa inyo, may mga nakikita ka ng konti-konti siguro mga lumilipad na mga insekto gaya ng lamok sa inyong lugar, ay gumamit ka na ng mga anti-dengue repellent. Pwede mo rin protectionan yung inyong sarili sa pamamagitan ng pagsusuot ng mga long sleeves, ng pagsusuot po ng pajama para hindi ka kagatin ng lamok. Pwede naman din, meron kayong mga mosquito net sa inyong mga bahay, o di ba? So gamitin po ninyo yan. Total, sa lalawigan talaga ng Pangasinan, isa po yung probinsya. So marami po talagang mga gumagamit ng mosquito net, di ba? Kulambo. Yun kung yun po ang tawag doon, kulambo. So, yung mga kababayan din natin na napakahilig na matulog sa kanilang labas ng kanilang mga bahay, mga ganyan. Kasi nga 'di ba, sa sobrang init, mas pipiliin mo na lang minsan matulog doon sa labas ng inyong mga bahay.
So, para makaiwas po kayo sa sakit po na dengue, ilan po yan doon sa mga pwede po ninyong gawin para doon sa pangalawa natin sa 5S, yung self-protection. Pangatlo naman, seek consultation. So, kapag kayo ay naramdaman na po ninyo, meron na kayong mga sintomas ng dengue gaya po ng paglagnat, ay magpakonsulta na po kayo kaagad sa inyo pong mga health authorities sa inyo pong mga lugar. Dahil bawat barangay naman, halos bawat barangay sa lalawigan ng Pangasinan, meron na pong mga health centers. So lumapit lang po kayo sa inyo pong mga midwives para mabigyan po kayo ng tamang gamot. Pang-apat, support fogging sa mga outbreak area. So meron pong mga sinasagawang mga fogging activities, yung ating pong iba't ibang mga grupo at yung ating pong gobyerno para po makaiwas sa sakit po na dengue. Wag na po kayong tumutol dito. Panglima naman, sustain hydration, uminom ng napakarami pong tubig. Dahil mainit po sa lalawigan ng Pangasinan, makakatulong din po yan. Hindi lang para kayo po ay makaiwas sa sakit po na dengue, kundi makakatulong din po yan para makaiwas kayo sa dehydration. 3:18 na po ng hapon. Babalikan po natin ang iba pa pong mga usapin pagkatapos lamang po ng ilang paalala. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Nagbabalik ang Inside Pangasinan dito lamang po sa Regional News Group Luzon. At para sa iba pa pong mga balita sa lalawigan po ng Pangasinan, sabay-sabay po na nanumpa sa tungkulin ang mga bagong opisyal ng Pangasinan, Overseas Filipino Workers Family Federation Incorporated. Kasunod po ito ng induction and oath-taking ceremony. Pinangunahan po ang aktibidad ni Vice Governor Mark Ronald Lambino ang panunumpa ng mga opisyal. Sa kanya pong mensahe, sinabi nito na suportado ng provincial government ang mga programang naglalayon na protektahan ang mga OFWs at makapagbigay ng livelihood programs para sa kanilang pamilya. Mula 2023 hanggang 2025, uupo bilang presidente si Mr. Eddie Angeles mula sa Burgos, Pangasinan. Vice Presidente naman ito si Romeo Dulay mula sa Santa Maria, Pangasinan. Habang dumalo sa naturang programa sina Provincial Legal Officer Attorney Baby Ruth F. Torre at PESO Manager Rachel Ragindin. So sa mga OFW, Overseas Filipino Workers po natin sa may lalawigan ng Pangasinan, isa to sa mga nagpapakita na malakas pa rin yung kanilang samahan ng mga OFW dyan po sa may lalawigan ng Pangasinan. At isa po magandang balita para sa kanila na sinusuportahan ng pamahalang palalawigan ang kanila po mga livelihood programs. So ito po kasi sa mga OFW, dyan po sa ating pong lalawigan ng Pangasinan, di ba kung matatandaan natin, nito po nagkaroon po kasi ng pandemya, marami po mga napauwi ng mga OFWs po natin. So pati yun, tinutulungan din po ng ating pong pamahalaan para sila po ay makabangon mula po sa
sa kanilang pagkakalugmok after po na sila po ay mapabalik sa ating pong bansa dahil doon sa naganap nga po na pandemya. So sa mga OFWs pa rin na dyan po sa lalawigan ng Pangasinan, saludo pa rin po tayo sa kanila dahil isa sila sa mga dahilan kung bakit tumataas yung ekonomiya. Siyempre, yung mga padala po nila, yung mga remittances po nila, nakakatulong doon sa mga naiipon na koleksyon sa ating pong lalawigan. So, napupunta lang din sa gobyerno. Kaya, ito pong mga OFWs nga natin, di ba? Isa sila sa mga tinatawag na makabagong heroes ng ating pong henerasyon sa ngayon. Dahil hindi lamang po sila nagtatrabaho para lang po maiangat yung pamumuhay ng kanila pong pamilya, kundi nakakatulong din sila syempre doon po sa ating pong lalawigan at syempre sa ating pong bansa. Sa lungsod naman ng Alaminos, masaya pong tinanggap ng mga tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers o TUPAD beneficiaries ang kanilang sahod mula sa 10 araw na pagtatrabaho. Layo nitong matulungan ang mga nasa impormal na sektor na mabigyan ng pansamantalang trabaho upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan at kanilang pamilya. Ang programang ito ay mula sa Department of Labor and Employment at naging posible sa inisyatiba ni 1st District Congressman Arthur Celeste sa implementasyon ng lokal na pamahalaang lungsod ng Alaminos sa pamumuno ni City Mayor Arthur Brian C. Celeste. Naging matiwasay at maayos ang implementasyon ng programang ito dahil sa pagtutulungan ng Public Employment Services Office o PESO, City Agriculture Office, City Cooperatives Office, Alaminos City Jail at Parole and Probation Office, Alaminos City. Dumalos din sa nasabing programa at nagbigay ng suporta sina DOLE Chief Labor and Employment Officer Darwin Hombre Bueno at Board Member Napoleon C. Fontelera. So sa mga nakatanggap ng kanila na pong tulong pinansyal, ito yung kanilang sahod mula sa 10 araw po nilang pagtatrabaho dyan po sa may lungsod ng Alaminos. Congratulations! Sana sa susunod, mas pag-igihin pa natin. At doon sa mga kababayan po natin, tangkilikin po natin yung mga ganitong klase ng programa. Diba? Maganda yung mga ganito eh. Yung ikaw, kumakayod ka para makuha mo yung sahod mo. Hindi yung basta may makuha ka lang na pera galing sa gobyerno. Ito po talaga yung mga magagandang programa ng ating gobyerno. Yung TUPAD. Dahil isa sa kanila mga ginagawa, naglilinis sila. Diba? Cash for work nga kung tawagin ito eh. Naglilinis sila sa kanilang mga barangay. So nagpapalista yung mga yan. At chinecheck sila hindi lamang po ng DOLE, kundi yung katuwang po ng DOLE sa mga munisipalidad. Nandiyan na po yung Public Employment Services Office para po i-monitor kung talaga bang pumapasok sila doon sa nakatakdang araw po nila na pagtatrabaho at kung ginagawa po talaga nila yung kanilang trabaho. Syempre, maliban po sa PESO, katuwang din po dyan ang mga barangay officials. Kaya, saludo tayo doon sa mga kababayan po natin at sa ating pong mga opisyal na nagmo-monitor dito po sa ating mga TUPAD beneficiaries. Dahil kung wala naman din sila, di ba? Walang magpapalista sa mga ganyang klase ng mga proyekto. At kung walang magpapalista, walang mabibigyan. Hey, I like your attitude. Sayang naman, 'di ba? Ano po 'yan eh, libo din 'yan eh. Libo din ang kanilang matatanggap bilang TUPAD beneficiary nito pong kanila pong paglilinis, cash for work. So, sa mga susunod, hindi po kasi diyan natatapos. Hindi porket natapos ka na doon sa TUPAD program, meron ongoing pa rin po yung TUPAD program po ng DOLE. Patuloy po 'yan. So sa mga gusto din po na maging parte ng TUPAD program, magpunta po kayo sa pinakamalapit po na PESO o Public Employment Services Office sa inyo pong mga bayan o lungsod. Dahil hindi lamang po yan nagaganap sa may Alaminos City, kundi sa bawat bayan meron pa rin pong TUPAD program. So sa mga kababayan po natin sa lalawigan po ng Pangasinan, pwede po kayong magpalista dyan po sa TUPAD program po na yun. Lalo na doon sa mga kababayan talaga natin na nangangailangan ng tulong pinansyal. Ito po, isa po yan sa posibleng sagot sa inyo pong mga katanungan.
Mamaya, babalikan pa po natin ang ilan pang mga usapin dito lamang po sa Inside Pangasinan. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Sisi promise sa milky ng batang 90s. Nagbabalik po ang Inside Pangasinan dito lamang po sa Regional News Group Luzon. Ako pa rin po ang inyong lingkod, Lynette Iris Pide. At sa pagkakataon pong ito, public service announcement po muna tayo mula sa Dagupan Electric Corporation o DECORP. Mawawalan po ng supply ng kuryente mula alas 9 hanggang alas 12 po ng tanghali. 3 oras po yan sa may portion ng Barangay Buod sa bayan ng Kalasyaw bukas, June 9, 2023. Habang sa Sabado naman, June 10, 2023, 9 a.m. hanggang 3 p.m. 6 hours naman po yan sa may portion ng Santa Maria, Bunuan Bukig, Dagupan City. Habang galing naman ito sa may Central Pangasinan Electric Cooperative, ilan po sa mga wala ng supply ng kuryente ay ang portion po ng Lingayen sa Pimoran East and West, sa Mangaldan naman po sa Pugo at Palwa, habang sa bayan namin ng Binmalay sa may Kalit, Sitio, Kamanggaan, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon yung sa Binmalay. Sa Mangaldan, alas 9 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Sa Lingayen naman, alas 9 ng umaga hanggang alas 2 naman po ng hapon. Sa araw po yan ng Sabado. So kung kabilang po kayo doon sa mga nabanggit po natin, ay mag-isip-isip na po kayo ngayon pa lamang po. Habang eto naman, sa araw po ng Sabado, mawawala naman po ng supply ng kuryente mula alas 8:30 hanggang alas 5 ng hapon. Ang mga apektadong lugar ay may doon po sa may San Carlos City, sa may portion ng Talang. Ito po yung sa may bridge po, mula sa bridge hanggang sa may Aponit. Hanggang apektado din po sa may Barangay Banglat, Tayambani, Payar, Balocok, Isla, Aponit, Tamayo, Panacol, Salina, Bokbok, Sipitan, Bani, Bogawan, Mabalbalino at Antipangol. So kung kabilang po kayo sa mga nabanggit po na mga lugar, kayo po ay mawawala ng supply dahil ng kuryente dahil po sa right of way clearing operation po na isasagawa po dyan po sa inyo pong lugar. So, dyan na po nagtatapos ang ating pong palatuntunan Inside Pangasinan dito lang po sa Regional News Group Luzon. So, maraming salamat sa lahat ng mga tumangkilik sa ating pong palatuntunan. Pa-shout out daw muna kay Ate Marian, syempre, hello, good afternoon. Kay Sir J. Mark Marzo, hello. Kay Ma'am Charito Bohol, hello, good afternoon po. Kay Ellie De Vera, hello, good afternoon. At sa iba
pang mga nanonood po sa ating palatuntunan. Maraming salamat po sa inyo pong pagtangkilik. Hanggang bukas po muli, magbabalik ang ating pong palatuntunan. Alas 3 po yan ng hapon. Paki-remind, paki-alarm yung inyo pong mga cellphone, mga alarm clock para masubaybayan nyo po ang ating pong palatuntunan. So, kami po ay pansamantala munang nagpapaalam sa inyo pong lahat. Happy Huwebes, happy Thursday sa atin pong mga ka-RNG.